Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapulungan is already 11 p.m. Mga kabisyo, kasama niyo po ngayon ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. At kasama mo rin ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito ay welcome na po natin ang ating Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. Hello po, magandang gabi. Hello po, magandang gabi po. Hi po ma'am, good evening. Good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Winter na lang po. Winter! Ilang taon ka na winter? I'm 35. 35. Sang lupalop ka naman galing winter? So, currently, I'm here po sa Washington State. Washington State. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Winter 35 from Washington State. Ano ang top secret mo? So, ang top secret ko po is about my current situation in my marriage. Yun po. So, sisimulan just a brief na lang background. Sorry. So, hindi talaga what is this? Galing taga Mindanao talaga ako. Tapos yun, hindi naman kami mayaman. Pero lahat kami ng magkakapatid ay lahat kami nakapag-aral and lahat kami naging professional. So, at the age of 22, I already have my job in the government to begin with. So, engineer ako. And then, so in the beginning, hindi iba-ibang government office. So, in the beginning, sa ako, sa construction. And then, yun lumipat. And then, at the age of 24, kasi syempre sa government, mahirap maghanap ng tawag nito, ng yung plantilla position. So, yun, nakahanap ako finally sa Quezon City. Doon ang office namin, hindi ko na lang i-mention. So, yun, nakahanap ako ng magandang posisyon. So, hindi naman sa pagmamayabang tawag nito, mataas yung posisyon ko. And then, yun, and then, at that time, gusto ko na talagang, yun, marami makarelate sa akin. Kasi focus ako sa job. And then, even nung college ako, focus ako sa studies. So, medyo, wala akong jowa or any. And then, when I have a job, I was thinking like, by the 28, hindi schedule ang tawag nito, is-set ko ba, 28 mag-asawa na ako. And then, 28 years old ako, bakit wala pa rin akong jowa? So, parang, oh my God, like, I don't know what to do. So, anyway, and then, sabi ko sa sarili ko, 30 na lang. Tapos, ng 30 ako, wala pa rin. Sabi ko, parang, tawag nito, parang natatakot na, 'di ba, yung mga girls Nagpapanik ka na kasi meron tayong tinatawag na calendar. Oo. Oo, tapos pa dun sa office namin, marami kaming mga aunties na mga hindi hindi nakapag-asawa. So, parang ayokong maging one of them. Anyway, so what I did was, siyempre may mga friends ako na mga engineers na nagtrabaho sa Japan. And then, sila, sabi nila, one day, sabi nila, may dito, may European na baka gusto mo. Sabi ko, gusto ko ng Pinoy. Siyempre, gusto natin ng Pinoy, di ba? Kasi, yun, magkaano tayo. Pero, ayaw ng Pinoy sa akin. Sabi ko, baka gusto ng Pinoy yung maganda, yung talagang Pero hindi naman ako pangit, DJ Rocky. Sakto lang. Pero sabi ko nga, baka swerte-swerte talaga. Ayun, so, yun, may nireto sa akin na European. So, he's older than me. And then, yun, bago kami nag-meet, so, parang 2 months muna kaming nag-communicate. And then, finally, nag-decide kami na mag-meet. But, since mahirap yung expat kasi siya, so mahirap yung schedule niya. So, ako ang pumunta ng Japan. Tapos, yun, that was 2019 bago ng pandemic.
what happened was, pagbalik ko ng siguro hindi naman one time, maraming beses na din. Yung kami na nun naging kami mabilis, 'di ba? Kasi 31 na ako, turning 32 at that time. So sabi ko, kaya ko naman kasi I'm very independent and I really have um set of mindset na talagang kaya ko naman na. I mean, I'm 32, turning 33. Tapos financially kaya ko naman. Tapos okay, yung parang okay na yung buhay ko. So wala na akong kinatatakutan na kung mabuntis man ako, magkaanak ako, whatever, kung pananagutan ako, wala, okay lang kasi yun na talaga yung aim ko. Tapos yun. Tapos DJ Rocky, nung pandemic na, yun, nalaman ko na buntis ako. So, hindi, tinawagan ko lang ang parents ko. Tapos sabi ko, ganito, buntis ako. Sabi nila, what? Paano ka naging, walang pinakilala, wala silang narinig. Sa office din, tapos, imagine mo, kagalang-galang ka, tinitingala ka, tapos walang jowa. Tapos biglang nabuntis. Tapos, yun, pero wala, okay lang talaga ako. Parang, kinikare ko siya na, okay, lang, parang, bakit ba? I mean, kaya ko naman. Yung, alam mo yung mindset na ganun. Tapos yun, sa office naman, akala ko kasi na, since sa atin, di ba, sa pag mabuntis ka na walang pinakilala or walang jowa na properly introduced sa mga office mates, akala ko noon parang medyo i-judge nila ako, pero hindi. So, yung sa kwento ko nga kanina, yung maraming mga aunties na, Yung lalaki so sino? parang na ano sila, parang, um, parang sabi nila na sana ginawa namin yun nung bago kami maging 40. Anyway, so, Nandun na siya sa yun, ibang bansa nito. okay naman. Oo. Pero Hindi, ang nung time na nangyari to. kasi nung pandemic, Wala yung pa. jowa ko sa Japan is Jowa nag-close niya sa yung, Japan. hindi naman nag-close, parang binalik, kasi sa bank siya nag-work that time eh. Bumalik sila sa Europe. So, pagdating niya dun to half of, basta around pandemic kasi matagal yun eh. Nanganak na ako noon, sabi niya, may nag-undergo siya ng surgery sa heart bypass. So, hindi siya pwedeng makapunta ng Pinas. Tsaka grabe hectic yun. Alam mo yung dati ng pandemic. So, yun. Ang ending is hindi kami naging kami. Kasi parang sabi niya wag mo na lang akong hintayin kasi it's unfair. Kasi matanda na siya mas matanda siya sa akin, tapos mas bata ako. Mhm. Okay naman. Sabi ko, okay lang sa akin, okay lang, no problem. Tapos kaya ko naman. Tapos yung mama ko, Pero yung bata, hindi. alam niya na existing. Oo, alam niya. Anong sabi niya Hindi, about the baby. child? Oo. Okay naman. Sabi in the beginning, nagsusuporta naman siya ng for hanggang 1 year old yung anak ko. Nagsusuporta. Okay naman. Yung send siya pero wala na. Sabi ko, sa akin naman, DJ Rocky, okay lang talaga. Wala akong bonus na lang yung kung suportahan niya financially. Alam mo yung ganong feeling Mm-mm. na okay lang talaga. 33 na ako eh. Tsaka Mm-mm. okay naman yung financial ko. Tapos, ang saya lang ng feeling, DJ Rocky, na pinipray ko kasi yun na Lord, kung hindi man ako mag-asawa, kahit anak na lang. Tapos yun, oo. Tapos, ang saya ng feeling na you have your own, like, like, kasi may yaya, tapos ako yung parang head of the household. Ako yung nag-manage sa bahay ng pera, kung paano. Alam mo yung ganon. Tapos ang saya kasi ng feeling na for how many years, single ako, tapos kahit saan ako pumunta, saan travel abroad, okay lang. Walang maggipe o yung walang mag say no. Anyway, so akala ko kasi nag-stop na ako after nung may anak ako, so 1 year old na siya, or nag-start, 2 years old na siya. Akala ko okay na. Tapos napansin ko sa anak ko is parang gusto pa niya ng father figure. Kasi hindi na tumatawag yung father niya that time. So, wala na, okay na. Then, maghanap ako naisip ko, kailangan ko ng father figure ng anak ko. So, not necessarily na okay yung financially. Kasi kaya ko naman eh. I mean, kahit na lang. Tapos, lang ako. So,
Wala eh, gusto ko talaga DJ Rocky ng Pinoy, pero iwan ko ba sa isip ko, kung nang dalaga ako, hindi nga ako nakajowa ng Pinoy, how much more ngayong may anak na ako, 'di ba sa atin, hindi naman sa sa Pinas kasi 'pag, single mom ka medyo iba yung standard kumpara sa kung single ka na ano talaga yung walang anak. Anyway, so ang ginawa ko is naghanap na lang ako sa dating site, sa Mhm. Christian dating site. So hindi yung mga putyo-putyo na dating site. Yun, tapos finally nakahanap ako itong naging husband ko ngayon kasi very ano Naririnig mo siya, may static, no? very responsible, Meron. very Sa tawag nito, kanya? Linya niya to? Sa atin yan. pinipray Atin ba ko to? kasi yun na, Lord, kung makahanap man ako, yung tanggap yung anak ko, mahal yung anak ko, at saka very responsible, at bukod sa, at higit sa lahat is very handsome. I mean, ano kasi siya, DJ Rocky, para siyang yung matangkad, yung, kung makita mo yung superhero na image, ganun yung ano niya. Ganun yung, Superman ang Pogi, dating. no? Pogi. oo. Parang Basta Clark Kent, ganon. Mhm. Oo, kasi nung nasa airport nga kami, alam mo yung, alam mo yung nag-ano ng ticket namin, tapos tinignan niyo yung husband ko. Si Superman ka? Parang Ay! tawang-tawa ako. So yung tipong Tawang-tawa parang ako kapag kinapaka pa mo yung dibdib, parang antigas, ganon. oo, may mga ano. Anyway, Matangkad. oo, ganun. May six-pack Pero, abs. oo. Ay, Kasi ano siya masarap. Maputi, no? Pogi. Oo. Malaki. Yung husband ko is half German, American siya. German na American pa. Talagang Oo. wasak ka dun. Anyway, oo, ganun, DJ Rocky. Tapos, luckily, 3 years old ang anak ko at that time. Yun, pero mga almost 1 year na din kami nag-communicate. So, nag-decide siya na mag-visit sa akin. Ano pala, 10 years ang gap namin. So, yun. Ang ano namin. So, 45 siya ngayon. Ako 35. Tapos, yun. Nag-decide, okay naman siya. Pero ano pala, ang background kasi niya is, while pala nung nag-uusap kami in a year, yung divorce, niya, tawag nito? Yung proceedings ng divorce niya is ongoing. So, hindi talaga, parang wala na, hiwalay na. Pero kasi ang divorce hindi naman ganun kadali. May ano pa yan eh, parang a year, tsaka i-finalize. Pero, and then, nung pumunta siya sa akin sa Pinas, nag-visit, dun pa lang talagang natanggap niya yung final divorce decree. Tapos, kwento niya. Pero, alam mo, yung ganun pala yung DJ Raggy. Um, pag bago pa lang, or hindi naman kasi apam yung husband ko, or kahit Pinoy, pag bago pa lang break up, in a very long, tawag ito? In a very long time relationship or marriage, like, he was married for 20 years. So, may bubog eh. Yung hindi, nasa process pa siya hindi ko alam yun na ganun. Pero, Okay, so parang itong guy na ito, he was also in the process of moving on doon sa divorce niya, doon sa ex-wife niya, tama? oo, pero, in the beginning kasi nung mag-usap kami, ang sabi lang niya divorce na siya. Pero doon ko lang, nang magkita kami, nung mag-meet kami, doon pa lang, kasi talagang, iba naman kasi yung magkita na kayo finally. Mhm. So, doon ko lang nalaman na, 1 year pa lang, 1 year pa lang pala so, ibig sabihin kakagaling lang niya ng divorce. I mean, in a year, okay lang yun kung 5 years or 10 years ago ka So, ng bago divorce. pa lang. Pero bago pa lang. So, alam mo yung digital, yung may may bubog. Tsaka isa pa yun kung okay lang kung ang divorce mo is okay, amicable. Pero kasi dito kasi sa Washington State is community property. So, what happened to him was yung ex-wife niya is at the time is a housewife. They have 3 kids. So, pero mayaman sila marami. They have a lot of properties. Hati. And more than pa nga. So, kinuha yun ng ex-wife niya. So, parang, my God, sa kanya is,
in terms of properties, in terms of money, parang nagkakaroon siya ng ano eh. Ano ba yung Jello? Yung ayon, hindi naman, sa parang duda siya. Alam mo yung ganun? Na baka hatiin na naman yung pinaghirapan niya kasi hindi naman yun na-acquire yun ng dahil sa ano lang, pinaghirapan niya yung mag-work, double work. So Oo. lumalabas ngayon yung issues niya dati sa past niya dun sa relationship niyo Yes. ngayon. Ah, okay. Correct. So Oo. may mga So, unresolved issues siya doon sa oo. ex-wife niya na nadadala niya sa current relationship niya with you na hindi naman dapat. Oo. So, pero, ang mali ko kasi is, tinitake for granted ko yung sabi ko, okay naman. Kasi ano naman siya eh, very responsible, a good person, a good father to my son. As in, very close siya sa anak ko. Tapos ngayon nga, ongoing yung process ng adoption niya as legal son. So, wala akong sabi as in, as a husband, as very responsible. Yun nga lang, in terms of that, medyo, every now and then lalabas talaga yung ako naman is, inaano ko lang siya tawag nito, parang tinatanggap ko, hindi ko siya sinisisi or hindi ko siya parang kasi ako sa aking DJ Rocky, ako babae, sinasabi ko talaga sa isip ko, ang divorce it doesn't happen overnight. Ano yan process, decision yan. So, every time kasi nag-uusap kami ng itong husband ko ngayon is, parang it sounds like ex-wife was, yun ang mali, yun ang parang, tapos sa kanya is, parang ginagrab ang opportunity, ang mga babae daw, is dito dito lang sa US kasi dito may divorce. Pag hindi daw if only ang batas is, hindi hinahati ang yaman, wala daw babae na mag-initiate ng divorce. At almost all divorces are initiated by women. Why? Because they know na pag hahatiin ang yaman or hatiin ng whatever their husband have, especially if hindi sila nag-work. Parang ganun ang ito yun ang pain ng mga ng mga husband sa US na kaya most of them, napansin nyo, pumupunta sila sa Asia, either sa Philippines, sa Thailand, most kasi wala na silang trust sa mga dito sa Americans kasi especially for American women. Kasi ganun nga ang ano nila. So, yun, sa ngayon kasi, so okay na, pumunta na kami dito. Okay naman. Tapos, pero prior pa pala, nung prior kaming kinasal, hindi kasi niya alam na bawal dito or hindi tinatanggap sa Washington State ang prenuptial agreement. So, pero nagsabi siya sa akin na, do you agree or payag ka ba ng if may prenuptial tayo? Sabi ko, sa isip ko, DJ Rocky, hindi, okay naman ako may ipon naman ako kahit papaano. Kasi almost 10 years din ako nag-work. Tapos, okay, hindi naman ako di ba initially yung sinasabi ko nga, okay na ako Tapos, ang hinahanap ko na is father figure ng anak ko. So, sabi ko, okay lang. Pero, in the later, sabi niya, hindi pala hindi pala ino-honor dito yung Prenup. tawag nito, prenup. So, oo. Kasi community property nga dito. So, yun. So how did Tapos, you go with it? Like, ano nang nangyari nung hindi So, pala po pwede ito yung na. prenup? Oo, so okay na lang. Pero, siniset ko sa mind ko ever since, DJ Rocky na, kasi yung kinukwento niya palagi yung paano yung hatian, paano siya hinahabol ng ex-wife niya. Kasi ang pinaka-issue talaga niya is, may bank account ng mother niya, ng parents niya na parang, diba, para habang buhay pa yung parents mo, para i-transfer mo na yan sa ano mo, sa mga anak mo para walang tawag nito, Yung tax. inheritance tax. Oo. Kasi kung mamatay na siya, tas may tax pa yan Tama. Anyway, so nilagay sa name ng husband ko. At that time, ayaw pumayag ng ex-wife na wala yung pangalan niya doon sa bank account na yun. So, ang nangyari is, yung bank account, siguro, hindi ko alam kung magkano. Siguro mga $500,000 ang laman nun sa parents na yun. Tapos is, parang,
name niya at name ng ex-wife niya during the divorce, alam niya ng ex-wife niya na hindi yun pera nilang mag-asawa. Pera yun ng mother niya. So, sabi nahati na. Ang nangyari is sabi ng ex-wife, no, hindi pwedeng hatiin ang account na to. Akin lang to as gift for the grandkids. So, wala siyang magawa. Kinuha yun ng ex-wife. Hindi siya part, di ba, hatian 50% supposedly. Pero yung account na yun, parang sinabi ng ex-wife na, sige, sa mga anak na to as gift from the grandparents. So, yun, parang Pero sobra, yun talaga ang parang bubog niya na may sister kasi siya na isa na hindi alam na pinangalan sa kanya yung account na yun. So, ang nangyari is parang unfair siya sa sister niya kasi hindi lang naman siya ang anak. Dalawa naman sila. Pero hindi niya maano kasi kinuha na ng ex-wife niya. So hindi ba pwede i-contest, hindi yun na-contest ng ng current partner mo? Ang sinabi ko nga sa kanya, sabi ko, hindi mo ba yun maano? Pero kasi ang batas dito is basta nakapangalan sa both mag-asawa. Tapos ang babae kasi dito is during divorce very powerful kung anong sasabihin niya. Pwedeng pwede siyang mag-claim, pwede siyang sabihin na ganito, pwedeng nang mag-ano ka pwede mong sabihin na inano niya ako, may violence, domestic violence, or sabihin mo lang yun. Tapos, ano na kaagad? Yung parang, basta, Kakampihan na siya ng korte, ganon. correct, oo. Especially if babae ang judge. Naku. So, ang sinabi ng lawyers ng husband ko is, pumayag ka na lang whatever she said para mas mabilis. Otherwise, baka ubusin niya yung, baka 70-30 ang mangyari. So, yun. Pumayag na lang siya. Ang ending, tapos yung ngayon, so yung ganong, ano ba, yung ganong tawag nito, yung ganong situation, dinadala ako ngayon. So, anyway, so, nung dito na kami sa US, okay naman. This, DJ Rocky, ang question ko is, hindi kasi yung so, sa bahay, itong house namin, actually, ano lang kami, yung sa ex-wife niya, at saka dito, sa ang bahay namin is adjacent property kasi nabili niya to, dalawang property. At saka dito sa place namin, in one property, minimum is at least, babili mo siya at least 15 hectares, or no, 15, not, ano dito, acres. So, nasa at least 10 acres. So, magkaano yun? So, in one property, at least 10. So, ito is 20. And then, sa ex-wife niya, kasi nahati. So, 40 acres. Tapos, may isa-isang bahay. So, hinati sa tag 20. Pero adjacent, parang pagkapit-bahay din kami. Ang dating. Pero grabe, ang laki, DJ Rocky. Parang, ang ganda dito. Parang, alam mo yung Switzerland Vibe. tawag, vibe? Oo, ganun. Nasa gitna yung bahay. Tapos green field. Tapos ang gate, tapos yung gate parang, tapos may mga ano din, may mga kunting ano din kami, mga goats. Unlike kasi before, marami talaga silang. Anyway, so, yun. Pero yung sa ex-wife niya, yun ang bahay talaga nila na malaki. Itong isang bahay, hindi ganun kalaki, which is ito yung tinirahan namin. So, during kasi diba, after marriage namin, nung gusto kasi ng USIS, yung i-prove kasi na talagang one of the proof na bago ako mag-apply ako ng green card is yung relationship. Proof of Nagsasama talaga relationship. kayo. Oo. So, dapat titingnan nila DJ Jello yung title ng bahay. Yes. Kung nandun yung name ko. Doon yung name mo, So, tas talaga nagsasama oo. ba kayo? Maraming investigation yan. Minsan kakatok sila sa bahay ninyo. Oo. Tapos, yun na. So, sinabi ko yun. Ako kasi yung nag-handle ng documents. Tapos, ako naman, DJ Jello, is ayoko namang sabihin na ilagay mo yung name ko sa bahay. Kasi asawa mo na ako. Kasi, hindi naman, bahay niya naman to bago niya ako na-meet So, ano ba, I mean, You respect him and pero dun, oo. So, parang ang reaction niya dun, DJ Titan, is, what? Is that the requirements? To
just to prove that we're married. We're married, something like Pero, that. So, pero sabi ko, ma'am, alam niya yun eh. Nandyan siya eh, di ba? Taga dyan siya, di ba? Taga ibang bansa oo, siya, di oo. ba? Dapat Pero alam niya yun. hindi naman absolute na yun lang ang requirement. So marami pa yun. So Yeah, ma'am, kung marami. Yeah. oo, kung ma-qualify yun like bank account, joint bank account and other, kung ma-satisfy mo yun, not necessarily na ilagay mo yung um, name mo sa ng wife mo sa tawag nito sa bahay as a land title. So doon pa lang nakita digititle na yung reaction niya na what? Ilagay mo yung name mo sa name mo sa title, parang so sabi ko, so hindi pala talaga, ayaw niya na ilagay. So okay lang. So sa akin naman DJ Jello is no, I will sabi ko ako na lang. So gumawa ako ng transmittal ng documents, in-state ko doon na for the land title of the house, hindi pwedeng ilagay ang pangalan ko kasi parang basta may ni-reason ako na is under bago pa lang sila nag-divorce. So baka naka-attach pa yung name ng ex-wife, hindi pa lipat. So yun lang ang nilagay ko. Pero isa pa yun, tapos marami siyang bank account, marami siyang investment account or other things. So, hindi naman sa gusto ko, pero hindi ko na yung tinanong, whatever. So, ang ginawa namin is nag-open kami ng another joint account para yun ang i-present namin. So, Pero yun. may months or years yun, di ba? Tinitignan din yun. Kasi pwedeng Oo, pero- gawa lang yun eh. Oo. So, yun. So, okay na. So, na okay na past na yun. So, yung ahawa ko ngayon na may joint account kami is yung account na ginawa, tawag nito na inopen namin. Tapos, pero ako syempre may Philippine Piso account ako na sarili ko lang. Nilagyan niya lang yun ng $2,000 a month. Ano ko lang, parang, yung joint account, parang sinasabi lang niya yun na allowance mo yan pang, alam mo, minsan mga pang Amazon or, personal use ko lang. Pero hindi yung ginagalaw pag mag-grocery, pag hindi, wala, akin lang talaga yung, kung ano man yung joint account, akin lang yun. And then, so naisip ko, okay lang, wala naman problema kung kasi pag once na pwede na ako mag-work, kasi yung anak namin is 7 years old, so nag-elementary pa siya, school bus. Ako kasi din is on the process ko rin yung yung driver's license. So, tas one time, nag-usap ko siya, sabi ko, gusto ko nang mag-work. Tapos, yung reaction niya, Digititan, parang, what? Mag-work ka? Tapos sabi ko, bakit? I mean, sabi niya, anong problema sabi niya, bakit anong problema? Ba't gusto mo pa mag-work? Kaya naman. At saka, yung anak natin, at saka ako, walang mag-alaga sa bahay. Yung ganun, parang gusto kasi niya ng, siguro, gusto Stay at niya home yung- ka lang. Oo, tsaka iba kasi daw ang feeling pag ang nanay ang nakatutok sa bata kasi yun ang formative stage, 7 years old. Sabi ko, okay naman yun kung, kasi naka-school ba siya, tapos gusto ko kasi na, dito kasi, naman ang schedule ng dyan, pwede mo flexible Okay. according sa, oo. Mhm. So ngayon, Tapos- ang situation nyo talaga, Winter, nitong husband mo ay Okay naman. Ito sa akin, wala kaming problema, DJ Rocky. Okay naman. So, ang akin lang is, yung reaction na kasi na mag-work. Kasi sa akin, DJ Rocky ha, iba pa rin ang babae pag kahit milyones pa yung binigay mo sa akin na sa account ko, pera mo pa rin yan. Gusto ko, iwan ko ito, hindi kasi, sa akin kasi, iba kasi pag babae na may work, na wife na may work. Kasi if darating ang time na iwanan, walang makapredict kung Alam anong ko, ba't mangyari niya ito na-feel yun bukas. Ba't niya Kung maghiwalay kayo or whatever, Ba't niya anong nafe-feel mangyari yun? sa'yo kung May wife reason ka kung na ba't walang niya gusto work. mag-work. Dependent ka sa asawa mo? Winter, Anong mangyari sa'yo? Winter, Yes. pwede ba ako magtanong? Yes, Giselle. Kaya mo ba nasasabi ito na gusto mong mag-work, gusto mong magkaroon ka ng sarili mong kita? Kasi nafe-feel mo sa kanya parang hindi ka secured. Like, parang
tulad nga ng pinunto mo kanina na may bubog pa siya nung nakaraan, hindi ka niya pinagkakatiwalaan. So, doon pa lang, Yes. parang hindi ko ramdam na asawa mo ko. Wait lang. Correct. Yun yung kaya Inex- naiisip mo ngayon na, wait lang, Mm-mm. work kaya ako. Para syempre maramdaman nito na, hindi lang ikaw dito yung may kayang magbigay o mag-provide. Kaya ko din mag-provide. Tama ba ko? Mm-mm. Yes. Saka, 'di ba sa experience ko kasi Digelo, I mean, I am a career woman even Yes. before you met me. I Yeah. told him na may trabaho ako, tsaka malaki yung hindi naman sa medyo malaki yung sahod ko back then sa Philippines. Yeah. We know. Hindi naman But sa- the bottom line is, hindi kasi napafeel sa'yo netong lalaki na parang Mm-mm. parte ka talaga ng buhay niya. Doon pa lang sa papers, masakit yon bilang isang babae na Oo. narinig mo. Naiintindihan kita, ma'am. Ayaw mo lang din tumbukin yung kwento eh. Kasi syempre, as a girl, Oo. isang babae, masakit yon na sabihin mo na, Mm. Rocky, hindi ko po naramdaman sa kanya na siya po mismo Mm. nagsabi sa akin na ilagay ko po siya sa papel. Ikaw pa nga, di ba mismo nagsabi na ito dapat ilagay mo para pag inimbestigahan tayo or tinanong, ito yung gagawin. Oo, kasi Masakit nga. requirement. Oo. Masakit Sa nga, akin Ma'am naman, Winter. oo, tama ka, Jalo. Sa akin naman kasi, I mean, kasi syempre asawa ko, tsaka every now and then, nag-ano siya sa akin, nagpalabas ng hinanakit kung ano nangyari before or ano. Sa akin naman is naintindihan ko siya kung saan siya nanggagaling, bakit ganun. Kasi mahirap yun na pinaghirapan mo tapos kukunin ng iba. Tsaka sa akin naman, Digititan is, lahat ng kung ano man ang meron siya bago ako, sa kanya yun eh. Hindi ko yun, tsaka, I mean, kahit naman kahit kung ako hindi ko rin, ganun siguro rin ang gagawin ko. Pero, I mean, na-acquire ko to bago kita maging asawa. Kung mag-acquire man tayo ng property within our marriage, then ako talaga ngayon, i-insist ko na ilagay mo yung pangalan ko. Pero for those properties or bank accounts that you have before me, no, ako talaga ang nagsasuggest na name mo lang yun. But allow me to have my own, allow me to work. Pero sinasabi ko yun sa kanya before na hindi ko lang taken for granted ko lang. So ngayon lang na parang sabi niya, what? Are you going to work? So anyway, pinakinggan naman niya ako. Bakit? So sabi niya, sige, I will listen to you. Anong rason mo bakit gusto mo mag-work? Sabi ko, because I wanted to have my own income. And then, sa Philippines kasi, sa bahay namin dun sa Mindanao, gusto ko kasi na every vacation namin ng anak ko is, tawag dito, may decent house kami. So, sin-explain ko sa kanya yun na gusto kong magtayo ng decent house, not necessarily like big house, decent house. Para kami ng anak ko is, uwi kami Komportable. doon. Oo. Tapos parang, pag sinabi ko yun Digititan, tapos parang say, what? Parang sana mali ko lang din yun. Kasi hindi na-mention ko yun na para pag uwi namin ng anak ko, may mauwi. Parang sabi niya, saan ako? Sabi niya, so hindi ako kasama. Sabi ko, kasama ka naman. Wala namang yun, mali lang siguro yung pagka-state ko. Pero yun ang gusto ko. Sabi, hindi ko gusto na magpapatayo ako ng bahay na hihingiin ko pa sa'yo or kukunin ko dun sa allowance ko na nilalagay mo sa joint account natin. Kasi ayoko yung feeling na nang dahil lang sa husband mo, nagkakaroon ka ng bahay or nagkakaroon ka ng properties. Sa akin naman kaya ko naman. Saka ever since nang sa Pinas pa ako naman talagang May hugot siya eh. nag-main Ayaw niya provider. natuwa. Even sa family ko, sa parents ko. Although patay na yung tatay ko, sinanay na lang. Kahit ngayon nga, DJ Raggy, nagsisend ako sa mama ko ng, hindi naman na, yung mama ko hindi naghihingi kasi may, naman sila, ikaya naman nila. Pero ako, out of love, sinisendan ko siya ng money. Sabi ko, pang mo, alam mo, yung pang vitamins mo, ganun. Galing sa piso account ko. Hindi ko kinukuha yun sa dollar account or sa account naming mag-asawang yun. So, sarili ko yung pera yun, sinisend ko sa mama Winter. ko. Tapos, Sorry makat kita. Naiintindihan ka namin dito sa kinukwento mo sa amin. And Opo. naiintindihan kita, Winter.
Alam mo, may pinanggagalingan kasi itong mga sinasabi mo ngayon eh. Hindi ko alam kung tama ako dito sa aking nafe-feel dun sa pinanggagalingan mo. Hindi naman kasi siguro ikaw aabot sa ganito kung binigyan ka niya ng tiwala. Binigyan ka niya ng mapa-feel niya sa'yo talaga niya. Hindi ka katulad nung dati niyang asawa na kakamkamin yung mga property niya. Kaya ka ngayon ganito yung reaction mo eh. Hindi ka sana ganito dahil una naman na napakinggan ko naman na sinabi mo na mabait yung asawa mo, okay siya. Kaso nga lang sa gitna ng relationship ninyo, doon mo nakita na may bubog pa pala siya doon sa kanyang asawa na may ano sa'yo, may effect. 'Di ba? Na yung pagkawala ng tiwala niya sa mga babae na sa ibang lahi, naapektuhan ka ngayon dahil ikaw mismo hindi ka niya pinagkakatiwalaan sa ibang bagay. Although na provider siya, pero ngayon kasi na-feel mo na bilang isang babae na parang hindi ito sapat sa akin eh. 'Di ba? Hindi kaya ko to i-provide eh. Ano nga rin ako eh. Laki rin ng sahod ko dito sa Pilipinas eh. Parang kaya ko rin suportahan yung nanay ko. Yun ang gusto mo ipamukha sa kanya eh. Natitrigger din kasi yung pagiging strongest soldier niya, hindi yung pagiging passenger princess niya. Yes. And it also boils down into finding also back once again, her identity. Alam mo, habang kung siya pinapakinggan kanina, sabi ko, kaya ko to. Kaya ko naman to eh. Siguro nakailang beses ka na sabihin yun. Diba? Parang, oo, kaya mo yan. But there are some men out there na kahit alam nilang kaya mo, they would still want to pamper you. Tama. At yun yung mga lalaki na, alam mo yun, damang-dama talaga natin yung security and assurance that they really love us. And Winter, it's okay that you feel that way right now. Kasi yung ginagawa talaga and yung mga naging action ng partner mo, talagang kahit sinong babae na mapunta sa sitwasyon mo, ganyan yung mararamdaman. It is like losing your identity in the process of loving someone. Kasi, Winter, may career ka before you enter that kind of relationship. Tama. Kumikita ka ng malaki. And sabi mo kanina, career woman ka. You are really driven. And nung dumating tong lalaking sa buhay mo, 'di ba? Biglang sinubukan mo siyang intindihin sa abot ng makakaya mo and you respect whatever he gives on the table. Kaya lang may mga issues siya. And sinusubukan mo pa rin intindihin up until now yung mga issues niya and how to go with it. And in order for you to solve what you feel right now, kasi ikaw yung mismo nakakaramdam na parang shocks, may insecurity, hindi lang basta sa ibang babae o hindi lang ito doon sa relasyon na meron ka, kundi insecurity sa sarili mo na eh. Tama. Kasi aminin na natin, itong insecurity na to na nagmumula dun sa pagkawala ng identity mo because you love this person so much and pinili mo siya to be a father figure of your child. So, ngayon ikaw, parang shocks, nasa na yung identity ko? Yung identity mo, 'di ba? Eto ka, goal-getter ka, career woman ka, you know your worth. And you can only do that and you can only pick up the pieces of yourself kung magtatrabaho ka ulit. And I get that. Yes, that's exactly the Jackie. Tama talaga. Mahirap yung kalagayan niya. Yun, oo. Inano ko naman, tapos in-explain ko. Pero sa ngayon kasi, after nang mag-vacation kami sa Florida, sinasabi ko talaga sa kanya yun. Alam mo, kasi mabait naman talaga siya. Born again Christian kami. Tapos, yun lang talaga yung bubog niya from the past. Parang there's something, in-explain ko sa kanya na, yung side ko ba na Mayaman kasi dude. lahat sabi ko, Laking tao. wala akong, alam mo naman na, hindi Dinrap ko niya yung tinitingnan siya, ano diba? yung mayroon Just ka. to Hirap. Ang sa akin lang, I wanted, intindihin siya. tama ka Rocky, I wanted to find my identity. Yourself At saka again. na lang din. Hirap yung ganun, no? Oo. Alam mo yung, tama yung na-mention ni DJ Jello kanina, yung Malulus ka. hanapin ko yung, alam mo yung sa risk factor in what may happen. I have something that I have. Like, kasi kung anong mangyari, syempre may mga anak siya. Kung
kung hatian na lang. Ay, sabi Yun ko, din, ayokong tama kasi hindi din makihati. siya Ayokong maging secured sa kanya. katulad ng ex-wife Diba? niya na kukunin kung anong dapat Saka kunin. iba pa rin kapag Sabi yung ko, babae may ayoko pera. ng ganun. Ayoko ng gulo. So sa akin, ito naman, hindi naman niya na-mention yun. Sa akin isip ko lang yun na gusto kong, talaga sa akin. kung sabi ko sa isip ko, hindi ko pa na-mention doon sa kanya, sabi ko, if I have a job, then I have to buy my house. Hindi totoo. A house Hindi, pero may- na pero- naka-name lang. Sa name, Pero, at saka sa pero anak dude, ko. itong Or si Winter, gusto kong mag-file feeling ng ko kahit waiver na ganun yung sabihin, mag-work naka-name pa lang rin sa siya. akin at saka sa anak ko. Kasi kung mag-divorce Hindi, may kami, part of hindi yun her mahati. gusto niya. Kasi kung maka-waiver yun, Pero feeling ko kasi even may though identity community ka pa property din. ang Parang batas ako dito, lang as a career since woman. Feeling ko nakaseparate career siya woman kasi prior to to talaga the, eh. Nalulos siya eh. during the, na ma-acquire mo yung property, kahit kasal kayo, kung nag-waiver na, nakapangalan lang yun sa one of the spouses, then sa kanya lang yun. So parang ayoko kasi ang ano ko is, gusto ko okay naman kami wala naman Pero problema sa marriage. Ayoko lang contradicting din na yung guy dude. Kasi yung nung terms sinabi of niya na, legalities about properties, anong tawag doon? magiging problema. Na mag-work na siya So, ulit. yun. Sinabi nung guy. Ang "Di sa ko akin pa lang kaya is, mali ba, kaya Lady yung Rocky, ibigay na sa'yo." Parang ganun. ang mindset ko na kailangan kong mag-work as a wife. Kailangan kong magtrabaho kasi sa atin, 'di ba, parang sinasabi natin na tinatanong niya. ang babae sa bahay lang talaga, diba? ang babae kailangan nasa mag-alaga ng anak at saka ng asawa. Wala namang problema sa akin kasi Tapos pina-feel sa'yo yung kung ganun talaga ang job ng wife, then I would. But if kaya ko naman ding magtrabaho, bakit hindi? Diba? Ramdam Kung ko kaya yung namang pinagugutan ipagsabay. niya doon eh. Maling-mali yung guy. Maling-mali yung guy dun Ba, sa Lady atake Rocky? niya. Alam mo, nag-aano kami dito ni Titan Jello habang nagsasalita ka, didiskusyon kami tungkol sa sitwasyon na meron ka. Kasi magkaiba kami ng iniisip eh. Oo, Ako, magkaiba kami opinion. ako kasi iniisip ko, ikaw, doon sa parte na you've lost yourself in the process of loving someone too much eh. Mm-hmm. And it's very important to pick up the pieces of yourself. And you do you. Kung sakaling naparamdam kasi sa'yo nung partner mo na you are parang not giving something dun sa relationship natin. Parang at some point na-challenge ka and you are up for the challenge. And tayong mga babae may pagkakataon din na parang may gusto tayong patunayan eh. Hindi lang dun sa tao kundi dun sa sarili natin eh. So para siguro manumbalik, no, kung ano man yung pakiramdam mo sa sarili mo, you do you. It is best kung gawin mo yung sa tingin mo makabubuti dun sa mental state mo. And okay din siguro na mapag-usapan nyo o na sit down conversation etong issue ninyo. Kasi bago ka mag-decide, once again, doon sa pagtatrabaho mo ulit, tanong mo siya. Yun. Palagay mo ba okay lang na Papayag siya. magtrabaho ako? And if not, oo. bakit hindi? Oo lang ba sa kanya? Sa kanya naman, parang hindi ko lang alam, DJ Rocky, kung sinasabi lang niya ba yun or just for his reasons. Pero sinasabi niya ngayon sa akin is, ang yung anak ko, kasi dito sa US, wala namang yaya, walang katulong. I mean, individually, independent talaga ang mga tao. So, unlike sa Philippines kasi may yaya. So, since ang anak namin is 7 years old pa, so kailangan pa niya ng yung maghahatid, magsundo sa bahay. Oo, yung alam mo, yung mag-alaga. Tapos sinasabi niya, kasi siya, he's working in a transportation industry kasi. So, from border to border, like Canada to US to, parang ganun, back and forth. So, nagluluto ako ng, ano kasi ako, DJ Rocky, as much as possible, sinasabi ko na, hindi man ako, nag-work ngayon, pero ano ko talaga na, mabuti akong asawa at ina. So, I cook food for them and I really make sure that they will have like 5-star hotel experience in the house. Malinis ang bahay, nagluluto. Tsaka gusto, isa yun sa ano ko na,
Hindi naman na. Yan kasi Naisip ko kasi, baka naisip niya, if mag-work ako, hindi niya yun ma-experience. Yung 5-star hotel type of, Tsaka winter yan of talaga yung treatment. gusto mong gawin kasi. Oo. Gusto mo Tapos maging nanay at gusto mo Gusto niya magpakaasawa. talaga magpakaasawa. Oo. Ayaw mo na magtrabaho. Sa ngayon kasi binibigay ko yun as, even naman siguro, digital, if mag-work ako, if ever, gagawin ko pa rin yun. Gagawin ko pa rin yun. Pero hindi na nga lang siguro, as in, katulad ng ngayon, na nakafocus talaga ako sa kanila. Winter, lilinawin Oo. natin lahat ng storya, okay? Okay. Okay, eto. Mhm. May mga katanungan lang ako sa'yo, Winter. So, yung nagkakilala kayo neto, mabilisan lang to. Nagkakilala kayo neto Sure. ni Guy, nung alam mong dadaling ka na niya sa ibang bansa, pupunta na kayo ng ibang bansa, bubuo na kayo ng pamilya, sinurrender mo ba yung sarili mo na, magpapakamam na lang ako? Tatanggalin ko na yung Hindi. career woman? No. Hindi. Sinasabi ko yun sa kanya outright. I can't be a housewife, a full-time housewife. Kasi career woman ako, which is he agreed. Anong sabi niya sa'yo? Oo daw. Okay. Oo, okay naman. Pero siguro kasi, sinasabi niya ngayon, kasi dito, kapag maliit pa yung anak mo, usually ang mga wife talaga nasa bahay. Housewife, and then they do just Okay. focus sa bahay, pero alam mo yung extra lang, pero hindi talaga yung career woman. Or Okay. kind of. So, Winter, buo sa sarili mo yung decision mo na kahit pumunta kayo dyan, hindi matatapos yung pagiging career woman mo. Gusto mo mag-work pa rin talaga kahit may child kayo. Yes, malinaw yun. Malinaw yun. talaga. Na yun ang plano mo. Yes. Kaso nga lang, siya ang may ayaw. Oo, kasi yung anak daw namin, tapos siya, parang ganun. Pero, sabi ko naman, sa ano ko naman is, si Titan, is napansin ko naman sa kanya na, Nalos yung identity. kasi, mahal niya ako, parang Tsaka feel ko doon, naman galing na, sa career woman. sige, kung anong Oo. magpapasaya Hindi ko kaya sa'yo. walang Basta trabaho. Sa ngayon, kung, Agree ako sa ngayon, kung hindi ka pa, kasi ano din, isa Parang, pa is, hindi kunwari wala kung pa kasi ako, akong driver's si Chino license. sabi niya sa akin na, Sabi niya, if paano you can bills ko? find Diba? Parang, a job online, ayoko makipagkompetensya. you Hindi ako can nakikipagkompetensya see sa to it kanya. that hindi Pero, mo mapabayaan gusto ko may yung- contribution yung ako sa pamilya responsibility ko. mo especially sa anak namin. Parang feeling ko ganun siya. Sabi ko naman, sige, kung yung hindi siya sinasama sa ano. Oo. tawag dito, Tingin kung Contribution. makahanap ako, Gusto niya ganun. may makontribute pero siya aside pero alam from ko that. kasi Kasi every alam now niya and naman then, kaya niya. kahit nasabi niya yun, parang Tap, mahirap dagdag na lang talaga hirap yun sa dun sa loob niya ex-wife niya. mag-work, Hindi, tsaka especially, yung part okay of lang you- yun, parang na-mention niya online, pero Parang yung mag-work at some point kasi nako-question yung love niya for the guy, on-site, di ba? Parang, kasi 8 hours yun. so yun yung usually. masakit sa kanya. Parang Full-time. parang she's doing, Sabi Sabi proving. niya, paano na lang? Parang gusto niya i-prove, Parang- gusto niya i-prove. Parang palagi niyang Parang may sinasabi ganung is, proving. paano na lang dito sa bahay, kasi itong bahay namin is malaki, tas Tayo. malayo Go. sa, hindi naman malayo, siguro nasa mga 20 minutes away from the city, tapos ang kapitbahay namin is like 5 hectares away, or basta malayo, kilometers away, both sides, kasi ang mga bahay sabihin mo lang walang kapitbahay, so distant talaga siya. So ayaw niya na, tawag ito, na mapalayo yung gusto niya dito lang sa bahay, yung pang-focus na ano. Mhm, mhm. Okay, Winter, so lahat na halos no nailahad mo naman na sa amin yung sitwasyon ninyo ng current partner mo, and naitanong mo sa amin yung gusto mong itanong na ano sa tingin namin, 'di ba, kung babalik ka ba ng trabaho o hindi, ganyan, and nakapag-express ka na ng nararamdaman mo. Palagay mo, ano yung next step na gagawin mo? Sa akin naman, ito, oo, tama ka na ano ko naman. Ang sa akin, DJ Rocky, is either or, he will agree or not. I know myself, and gagawin, ano kasi ako parang, I will never let someone who, tawag ito, na magsasabihan ako kung anong gagawin ko, kahit asawa ko pa yan. Alam ko ang grounds ko, alam ko kung anong gagawin. Ganun, hindi ko alam, DJ Rocky, ha, kasi may asawa na ako, hindi naman ako dalaga. Mali ba yun? May tanong pa siya ng isa, parang Mali ba yun na? Mali ba yun Dati na? kasi, mali ba yun na, ako kasi is, parang,
ganun pa rin yung mindset ko eh. Walang sino man ang makapagdikta sa akin kung anong gagawin ko. Kasi especially alam ko na tama yung para sa sarili ko. Okay. Even, ang tanong kasi ni DJ Rocky is, Good anong question. next move. Sa isip ko is, even if he will say no or yes or whatever as long as I gave him my explanation, what was my reason or kung anong gusto, why I should have to work. I know myself and that what I really want. I really want to work. Either you will say yes or no, wala akong magawa. I have to. So, parang nasa sayo lang kung papayagan mo ako hindi. What is this? Paano kung hindi nasa ka niya sa- palayagan? Wala siyang magawa. Wala ka. I have to work. Kahit maghiwalay kayo? Yes. Sabihin ko talaga yun. Hindi ka sa akin, yan ang DJ Lo ha, sa akin, kahit mahal na mahal ko yung lalaki, Isang tao, yeah. hindi ko papayagan na Controlling ilimit mo ka. ako. Kontrolin ako, yes. Ang tanong ko kanina kay DJ Rocky, as a woman, DJ Rocky, as a married woman, mali ba yun? Alam mo, factor din kasi yung yung kultura na kinalakihan, It depends sa kung yung nasa Tama. lugar kayo. Pero ako bilang isang Filipina na married na, it is important to be interdependent to each other. What do you mean by that? You are two different individuals who have identities, personal identities. Pero harmonious ang relationship ninyo. You still support each other's autonomy while maintaining an emotional connection. So, you can always agree to disagree. Tama. Ganun sa relationship, diba? Especially married life. You cannot always say yes to Yes. him. You cannot always say No. no. Yes. Talagang meron at merong pagtatalo. Pero, hindi dapat mawala yung individuality ninyo, yung identity ninyo. Because if once identity is lost, hindi mo na makikilala yung sarili mo dun sa relasyon ninyo. And same goes for him. Nandyan yung hindi ka ma-appreciate, hindi mo ma-appreciate yung sarili mo, mababa na yung tingin mo sa sarili mo. Ganun din siya sa'yo, hindi na niya makikita yung worth mo. Yung ganun ba? All else will fail. Pag ganun nawala yung mga identities ninyo. So, napakahalaga that you support each other's identity. Kung ano yung sa tingin mo na makakapagpag-grow sa iyo, then you have to make him understand where you're coming from. Because it's very important na naiintindihan ka niya in a level na dapat gusto mong mapaintindi sa kanya yung ganun kalalim na rason kung bakit gusto mong magtrabaho. At kung bakit at sa nagmumula yung ganung klaseng pakiramdam mo. Kasi hindi naman yan basta naramdaman mo lang eh. Hindi lang yan basta naisip mo lang. May pinagmumulan yan at yun yung dapat mapaintindi mo sa kanya. At siya din sa'yo. Mapaintindi niya rin kung saan siya nagmumula. Pero sa nakikita ko at narinig ko kanina ng mga kinuwento mo sa amin, mukhang naiintindihan mo siya. Sobrang dami mo nang ibinigay na pag-intindi sa kanya. And it's time for him to understand you better now. At alam mo kanina nag-usap kami ni Titangelo off the air. And habang nagsasalita ka, dami pumapasok sa amin, sa isip namin. At isa to sa mga naisip ko habang nagsasalita ka kanina. Gigil na gigil ka or you are really challenged Yeah. to prove yourself to this man or to yourself. Hindi ko sure kung to this man or to yourself. Parang gusto mo na mapatunayan ulit na hindi ka nawala, na kaya mo ulit Kahit wala siya. kahit wala siya. Tama, DJ Rocky. Yeah. Pero ako, you do you. Siguro, more of siguro, ito, sa akin, baka hindi lang gusto kong i-prove sa asawa ko, baka sa akin, baka Yes. sa sarili ko. Yes. Kasi ang tagal mong nawala. As a career woman, naiintindihan kita.
Yes, may sakripisyo tayong gagawin para sa anak natin at para sa asawa natin. But at the end of the day, ikababaliw natin kung ganun at ganun lang yung mangyari sa buhay natin dahil yun lang yung gusto nilang mangyari. We also have our own dreams, our own aspirations, our own ambitions. And those dreams and ambitions should also be supported by our husband. Hindi lang siya yung nangangarap para sa pamilya ninyo. Ikaw din may pangarap ka din for your own life and for the children, for your family. Mm. Yeah. Yun din ang iniisip ko lang. Iba kasi pananaw ko doon. Yeah, baka ano lang siguro. Iba ako, Kasi partly baka kasi 'di ba ang tagal kong nag-work na walang single, 'di ba? Baka yun din ang factor na nag-affect is hindi kasi ako parang hindi ako sanay na someone supported me. Parang it was just me and I make it with flying colors. Parang kaya siguro ganun na Jackie. Baka hindi lang factor na sa asawa ko. Kasi iniisip ko minsan, Yung ang bait ng dynamics din asawa kasi ko nila eh. ganun. I mean, magkano yung dynamics nila. $2,000 a month binibigay niya sa Ganun. joint account namin. Ang Pero pang-Amazon kung yung ko lang dynamics muna, nila hindi and yung hindi personality ng hindi girl, yun ang yung passenger princess binibili talaga ng yung grocery and dating. other things kasi siya na Yung siya na feminine energy. siya na talaga ang lahat ng other. So yung $2,000 a month, pang hindi ko yun nauubos, hindi ko dahil hindi Mm. okay naman $200 sila, na pero yung inaano ko dahil minsan nga sa Amazon, pareho hindi silang naman ako masyadong Mm-mm. nabibili. Pero yun, parang kung siguro kung ibang babae ako, parang sakto na yun eh. Ano bang iisipin mo? Parang princess. Parang ang ganda na ng buhay ko. Parang dito sa bahay, wala akong trabaho, walang gagawin. I mean, ikaw yung boss sa bahay mo. Tapos kung anong kakainin mo andyan. Tapos fresh Hindi air. nakakatakot tas yung walang ganito. gulo, Kasi walang- di nila Very nasusuportahan quiet, yung very isa't isa. peaceful. Kumbaga, Siguro okay kung lang ibang sana babae, kung ito okay na. Pero sitwasyon siguro nila. sa akin Pero kasi supported iba nila yung- yung isa't isa. Yung parang you Tama can ka, Deja. fly. Baka Sige, sa akin. Fly ka. Oo. Parang Baka sa akin papalakpak to ako na pag nakita gusto kong kitang i-prove gumaganyan. I have Yung ganun everything. ba? Oo. Gusto ko pa Yan yung talaga ng mahirap. Yung parang mag-work. parang competition. Ako Ayan. ganun. Parang silang ganun eh. Okay. Hello, ma'am. Yes, hello DJ. Hello. Ang dami namin pinagtatalunan ni Rocky ngayon, pero sabi ko nga, magkaiba kami ng opinion, magkaiba kami ng nakikita dito. And kaya hindi na rin ako nagsasalita, ma'am, kasi iba rin yung paniniwala ko eh, di ba? And naiintindihan ka namin, Ma'am Winter, na yung pagkaunawa nyo kasi sa isa't isa, hindi malinaw at klaro eh. Na ano ba talagang gusto mo mangyari sa akin? Ikulong mo lang ako dito sa bahay, hindi na ako maging career woman, mag-alaga na lang ako ng bata. Eh hindi mo naman yun yung gusto mo, 'di ba? So, yun yung madalas na nagiging issue kaya naghihiwalay yung mag-asawa. Mag-asawa. Yes. Personal differences. Yes. Yeah. Kasi may mga babae din, ma'am, na kahit career woman sila, once na nag-asawa na sila, alam na nila yung duty nila. Hindi na sila magtatrabaho, mag-aalaga na lang ako ng anak, asikasuhin ko yung asawa ko. And it doesn't make them a less of a person. At yun yung gusto nila. Mhm. Nafe-feel nila, nabubuo sila kapag ganon, masaya sila sa ganon. Pero iba rin po kasi yung sa sitwasyon ninyo, 'di ba? Hindi naman natin pwedeng i-invalidate yung nararamdaman mo at syempre, yun nga, nawawala yung identity mo eh. Tama si DJ Rocky, kaya di na rin ako nagsasalita eh. Na, oo, career woman ako eh. At yun ang talagang gusto ko eh. Para makapag-provide din ako dun sa bata, para makapag-provide din ako sa family ko, na ako galing sa akin mismo. 'Di ba? Kasi hindi kumpleto yung sarili ko at hindi ko nakikitang buo ako kung magiging nanay lang ako sa tahanan. Mhm. Di Kasi ba? pwede mo naman, pwede rin namang maging nanay ka, pwede ka rin maging asawa, at Yes. the same time, career Career woman woman ka. ka. Oo. 'Di ba? Oo. May ganun eh. May ganun Empowered talaga. women, Yes. 'di ba? May mga ganun talaga. Ganun sa atin, di ba? Sa Pinas. Depende Kasi rin, mama. May mga nagpapasakop talaga sa asawa kahit napakaganda ng career nila. Tinaya po nila yung career nila para po sa mga bata, 'di ba? Na pag-usapan po nila na makafocus. mag-asawa 'yan para pag-focus sa pag-aalaga ng bata. Depends naman po talaga 'yan sa pag-uusap ng mag-asawa. Totoo. Pero hindi natin ini-invalidate at
isinasantabi yung sinasabi nyo rin po sa amin. Tama din naman po talaga kayo. Meron din po talaga nagkakasundo na parehas po sila nagtatrabaho at pinapaalaga po nila yung bata. May ganun talaga eh. May ganun talaga. At sana ma'am, ito sa pagtawag mo sa amin, no, mas naliwanagan ka kung ano ba talaga yung tatahakin mong desisyon sa buhay. Kasi it's a situation wherein nasa crossroads po kayo, no? Yung ano ba, dito ba ako pupunta o dito na lang ako? So, sana po manavigate nyo po yung feelings, emotions ninyo kasama po ng inyong utak, no? Para maging payapa din po kayo sa mga susunod po na mangyayari sa buhay po ninyo. Thank you, Ma'am Winter, sa pagtawag niyo po Okay. sa amin. Thank you so much, DJ Rocky and Titangelo, and more power po. And I'm just so happy today na nakapag-share ako Yes. finally, and then I'm a avid listener po. Palagi akong nakikinig. At Thank even you. yung mga past episodes po, at saka yung ayun, Top Secret and the other one, yung Rocky City Falls and with Opo. Titangelo. Yes po. Ay, thank you po, Okay. ma'am. Salamat, Okay. Winter. Winter, pasakop Thank you ka, po. Winter. Hindi ko mapigilan eh. Pasakop ka. Yun lang advice ko sa'yo. Pasakop ka. Oh, Ano yung thank sa you akin so lang, much, ah. Ate. Wala minsan masama na sundin mo rin yung asawa mo. Yeah. Respeto, parehas Respeto naman. pa rin eh. Di ba? Oo. Respeto pa rin. Oh, Try mo lang. Yun lang. Yun lang sa akin ah. Iba rin yung kay Rocky. Iba rin yung sa akin. okay. Titangelo, thank you so much. Kasi iba din kasi ang perspective ng lalaki Yes, siguro yes. sa babae. Yes, yes, yes. Mm-mm. Sige, Titangelo, thank you so much. Thank you Teacher so Rocky. much. Thank God you. bless. Okay, bye. Yes. Oo naman, magkaiba naman yung perspective ng lalaki sa babae. Pero I think depende rin sa Depende sa dynamics ninyo. dynamics ninyo. Depende din sa personalities ninyo. Kasi there are some couple na parang they let their partner grow. Tama. So, yung iba naman, ang development o yung growth para sa kanila is yung isa magtatrabaho, yung isa naman magna-nurture ng mga kids at home. And it's okay. It's perfectly fine kung whatever works for you, then go. Alam mo, ito, share ko na lang yung tungkol sa amin ng asawa ko para na lang talaga din mas mas hugot klaro na yung hugot na. example. Oo, eto na. Oo. My husband is a pilot. O, diba? Pag yung ibang mga tao, dude, pag naririnig nila na, ano naman na pala yung pilot, solve ka na dyan, di ba? Pinakamataas sa sahod yan sa sa mga industriya, di ba? Solve ka na, okay ka na dyan, kahit di ka na magtrabaho. Payag ba ako doon? Di ba? Parang kahit na sinabi ng asawa ko sa akin na, pag ganito, ganyan, kahit di ka na magtrabaho. Nung narinig ko yon, dude, siguro, oo ako doon kapag naramdaman ko na talaga sa sarili ko na okay, for the kids ako and for my husband. I mean, darating ako sa point na yon. Alam ko darating ako sa point na yon. Pero ngayon, dude, parang hindi pa eh. Hindi pa eh. Kasi bukod sa yun nga, may growing career pa ako, bata pa naman din. At the same time, kaya naman namin na i-juggle parehas yung work, yung family time. Kinakaya pa eh. Kinakaya pa, dude eh. Kinakaya pa eh. And kung hindi man kayanin, edi that's the time na okay, sige, I surrender. Basta ang pinakamahalaga na na-realize ko dito na nagkaroon na kami ng pamilya is yung communication sa pagitan namin ng partner ko. Kasi kung hindi ko sasabihin kung ano yung nasa isip ko at basta-basta na lang siya magko-command sa akin, parang feeling ko, hindi na yun relasyon, 'di ba? It's manipulation. So, ang maganda is two-way yung communication namin. Tama. Nagbabatuhan kami ng ideas para maging maganda yung future ng pamilya namin. And I think yun yung pinaka na-appreciate ko sa amin dalawa. Kung ano man yung mga plano namin, talagang nagsisit down kami sa sasakyan, pag-uusapan namin, magandang plano. Hindi kami basta-basta nagpaplano para lang sa sarili namin, kundi yung plano namin para sa ikauunlad ng pamilya namin at para dun sa baby namin. Yun siya. Ganda. Ikaw, dude, para sa pamilya nyo. Gagayahin kita. Ganun na lang. Pag ako nagkapamilya, gagayahin kita. I love you, dude. Ang galing mo talaga, dude. Gayahin po natin mga kabisyo, si DJ Rocky Terra. Naku, Maraming salamat po, nakuha mga ko nga kabisyo. lang sa'yo. Nakuha ko nga lang sa'yo. Maraming salamat po, mga kabisyo. Nakuha ko lang sa'yo yun, dude. Tandaan mo. Galing. Hindi lang ikaw Titangelo, kundi Tatay Jello.
Sige na, bye-bye. Approve ako dun. Galing, dude. Hindi, Totoo pero yan. dude, ang ganda din nung perspective mo about it. Feeling ko kasi ikaw yung tipo ng tao na ako na bahala. 'Di ba? Hindi naman. Tama Well- hindi naman. Ako siguro, hindi ko rin pipigilan. Ito, lagi ko tong linya na... Sa kanino? Marami kasi! Hindi, lagi ko tong linya na sinasabi ko na kung gusto mo lumipad ng napakatayog, susuportahan kita. Hindi kita lalagyan ng lubid. Yes. Kasi kung nakikita mo yung sarili mo na gusto mo pang talagang as a career woman, maakyat mo yung pinapangarap mo, go ako. Mm-mm. Go ka. Walang problema. Susuportahan kita sa Mm. abot ng aking makakaya. Pero, wag na wag mawawala yung respeto natin sa bawat isa. Kasi minsan, ang punto ko naman dyan, kapag kasi parehas na kayo kumikita, Mm-mm. nagkakaroon na kayo parehas ng angas eh. Yung angst nyo sa isa't isa na, Mm. kaya ko itong gawin eh. Kahit wala ka, wala na akong pakialam. Wag na wag mangyayari yun. Dapat kung ano ang lalaki, lalaki pa rin siya. Kung ano ang babae, babae pa rin siya. Mm. Itrato mo pa rin siyang prinsesa kahit na alam mong kaya niyang gawin yung ginagawa mo. At trato mo pa rin siyang bilang isang lalaki kahit kaya mo yung ginagawa niya. Mm. Wag na wag niyong tatanggalin yung respeto. Kasi ang nangyayari kapag nagagawa na ni girl yung kaya ng guy, wag mo akong pagmamalakihan. Mhm. Yan na yung mga linya. Pag nag-away yan, wag mo akong pagmamalakihan. Kumikita din ako. Mm-mm. Kaya ko to. Yes. May ganyan. Meron din yung guy na, kaya maangas ka, kaya ganito yung sinasabi mo na sa akin dahil kumikita ka na. Yan yung nangyayari. Yes. Walang masama sa pagtatrabaho ng bawat isa. Kailangan lang lagi yung respeto nyo sa bawat isa. Respect the grind. Respect your partner. Yes, At higit yun sa lang lahat, don't treat your partner as a competition. Tama. Kasi hindi naman kayo magkakompetensya. Magkakampi diba? kayo. Magkakampi kayo. Lagi matatanda, magkakampi tayo. Totoo. Hindi tayo magkalaban dito. Dapat pag angat niya, tagumpay mo din yun. Yun lang Totoo. yun. Totoo. Totoo yun. May hugot yan. Nung sinabi niya yung pag-angat dito, tagumpay yun. May hugot. Okay, alis na kami ni Titan Jello at pupunta na siya dun sa tagumpay niya. Nakasama niyo po ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo is a beautiful song by A1, Heaven by Your Side. Metro's #1 Love Radio. Basic!